Solo ang sub. Pero maganda sana ito. Celebration na rin. Tama. Ano ka, Brad? Lakas sir mag 40 hertz. Outdoor, ang dami naman. Narinig mo kanina. Oo, sir, nandun, ramdam sabi nyo. Pero kahapon daw, hindi daw pala pala. Si ba flagship yung X1 yan eh. XY3 yung sinasabi ko dati kasi naman. Yung isa pang may mistake sabi din lang yung Ako sir, pumasok ako doon kanina, kita ko yung power up, init ang ulab. yung Doon sa may loob. Love group eh. Love group